Sizzling pork sisig. Meron po tayong pakwan. Kalderetang bibe, Kalderetang bibe. toyo mansi, at saka mainit na rice. Okay. Shout out muna po tayo kay Jenny Samonte, Ikban Yuko. Hello, Jenny Samonte, Banjoko. Masayahin Bata. Masayahin bata, hello. Kay Jeremiah Paule Roque. Jeremiah Paule Roque, hello. Alia Denise Espinosa. Halia Dennis Espinosa, hello. Art Darren Espinosa. Heart Darren Espinosa, hello. At syempre kay Tita Risa Risa. Sayuan, happy birthday! Happy birthday! So, binigay niya sa amin tong masarap na Kaldereta. kalderetang bibe. Happy birthday. Happy birthday po. Okay na po tayo, Kain guys. na. Yan. Birthday niya ngayon. Na-miss ko yung 64 na siya, si Tita Risa Sayuran. Senior citizen na siya. Oh, hindi naman siya mukhang senior. Oo, hindi siya mukhang senior. Maganda siya. Alam nyo guys, yung sizzling, baka nagtataka kayo bakit may egg sa taas. Sa amin kasi yung sizzling, pag special, nilalagyan ng egg. Oo, special kasi ako. Oo, special. Talaga. Siyempre dapat pag sizzling, Okay. parang cheese. Oo. Yung isa, Lagyan mo muna tong oo. itlog sa'yo. Yung isa mahanghangin yung iba. Mm-mm. Kasi ayaw niya yung ayoko yung mahanghangin. Ito mo muna ito. Ay, sarap. Ay. Oh. Ayaw mo yan? Doble ah. Sarap. Ako ang gumawa niya. Siya yung gumawa. Ako ang gumawa ng sizzling guys. Oo. Kung nakita niyo yung video ko kanina, ito yung ginagawa natin. Oo. Ayan o. Gusto ko mahanghang. Tingnan nyo guys, so sarap. Ay, oo nga pala dapat. Nagutom ko eh. Ito po. Mm. Kain na po Sarap. ako, diba? Mm. Sobrang nainis ko talaga to. Tsaka alam nyo, dati namin business yung system na to. Oo, dati sila nagtitinda ng Oo. sisig. Mami. Ano Yung pa kasi Apo yun? Maria Sizzling Sisig. Mm. Tapos may kasamang lomi, mami, shawarma, barbecue. Yan. Nag-stop lang kasi nawalan lang ng kasama. Tsaka syempre alam mo naman guys, kaya ng powers namin. Konti lang kasi yung mga kasama namin. So, nag-stop lang muna. Pero siguro mga pagkatapos ng lockdown, hahanap pa kami ng magandang pwesto. Magsisimula ulit kami ng sizzling sisig. Kaya gusto nyo, kapag gusto nyo bumili. Yung malapit sa akin. Tikman mo to guys. Binigay ni Tita Risa. Mm. Oo. Salamat, Teresa. Happy birthday. Tsaka di lang yun, di ba? Nakarating ng Manila yung sisig namin sa Paranaque. Mm. Gustong gusto ng mga tao yung sisig namin. Ako talaga yung taga-timpla ng sisig. Mm-mm. Kain po tayo ng pakwan. Ang tamis ng pakwan ngayon. Hindi pa. Sarap, no? Ha? Siya nga pala, kumusta po kayo mga ka-food living ngayon?
Pang ilang days na natin ng quarantine. Kumusta na po kayo? Kumusta na kayo guys? Kami okay lang, okay na nyo naman. Tumaba. Tumaba na ako. Pati yung pilik mata ko tumataba na. Ay, kay Gerald, kay Amir, yung Team Gasa, sigurado pag napanood nyo to, maiinggit kayo. Mm-mm. Kasi gustong-gusto nila yung sisig. Miss na nyo na to, no, sigurado. Oo, nag-comment nga kanina si ano, No, mama nila. ang sabi. Gusto daw nila papadala natin. Ay, sisig? Mm-mm. Paborito nila yung sisig. Masarap ng ano, pakwan. Ano yung kaldereta to? Sarap. Kala ko ba magka-car-wash ka? Napakaingay ng kapitbahay natin. Hindi pwede yun sa ano, vlog natin. Baka maano lang yung madidelete lang ng YouTube. Kailan? Ano na? Hindi ako na magka-car-wash. Kakausapin ko bukas ng matanda. Para hindi mo na sila ano, malakas na radyo. Kala ko ba mamaya? Hindi ko na ako. Hmm. Try ko. Mamaya. Gusto ko tingnan ko yung ano, maparas. Anong manok? Anong manok? Sa sobrang sarap ng sisig, nabingi na siya. Hindi ko kasi manok. Hindi, tikman ko yung maparas. Masarap yung ano ni ano, No? kalgareta ni Narisa. Tita Risa. No? Saan buto? Yung anak niya. Ito tulad JR. Hello Kuya JR. Magtatalaan mamaya. Tala. Sasayo kayo? Hmm? Sasayo kayo? Mm-mm. Wala na kayong alam gawin, no? Naiinip na talaga. Mm-mm. Alam nyo guys, yung sisig famous dito sa Pampanga. Number 1 din ang ano yan. Pambato ng Pampanga. Siyempre, number 1 din yung sa akin. Yung Hmm. Apong Maria Sisling sisig. Oo, di ba? Ayan yung pinaka ano namin. The best. The best. Kapo kapag nagtinda na siya, message nyo lang kami. Deliver na, deliver ko. Lumilipad ako. Oo naman. Kahit Nailipad malayo? ako. Mm-mm. Grado ka? Mm-mm. Kaya mo yun? Hindi ba alam, aswang ako. Tik-tik ako yan. Sa lahat po ng tik-tik dyan, ay. Tik-tik kasi ako. Ang sarap na ano to. Matamis. Mm-mm. Kaya mo ako? Layo? Saan binili to? Doon sa ano? May ano, yung tatamis. Kayo bumili yun eh. Mm-mm.
Ay, ito pa ba yun? Oh, ang dami kaya yan. Napakasarap. Bumili na po kayo ng pakwan. Doon sa Santo Tomas. Yun lang. Mura lang po to. Sa sobrang tamis. Sa sobrang tamis na ano ko. Nasanit ka? Meron na miss sa akin. Meron nakakamiss. Wow. Nakakamiss ba yun? Pakwan, pakwan. Sabi niya. Pakwan, pakwan. Hop. Ang ganda mo ngayon. Hmm? Baka sabihin mo, hindi kita sinabi ng maganda ngayon ah. Maganda ka ngayon. Ngayon lang. Kasi kapag wala akong makeup, kamukha ko si Super Tekla. Yun naman. Sarap na ano. Sisig. Siyempre, ako nagluto. Masarap. Masarap po itong ano. Pakwan. Tama lang yung ano niya, yung asam niya. No? Mm-mm. May secret yan, kaya masarap. May secret na pagmamahal. Oh. Haanin pa ang magic sarap. Nasa kanya na yung sarap. Diba? Hmm. Tama. Sa sakong bahay maraming ganyan. Doon sa barangay ng San Agustin. Di ba nagtatanong kayo ng pakwan? Kasi lang malilit pa daw sila. Ganun pa lang. Bigyan mo ako ah. Oo nga. Tinatawagan ko yung nanay ko. Nakasarado sa cellphone. Ako no, ba't? Siguro nga. Ito mo ka. Ha? Ito mo ka. Mm-mm. Sarap na ito. Alam mo na? Hmm? Gusto mo na? Gusto mo na yan? Naubos ko na nga to, oh. Dalawa na lang. Matamis na. Tamis. Pwede mong ano, lagay sa kape. Na.
Maraming salamat po. Please don't forget to Like, share and subscribe. Salamat po. thank you.